Madilim na. Gabi na ba? Bakit parang kakaiba ang dilim dito sa palayan? Parang pinapalibutan ako ng usok. Ha? Sino yun? Babae? Mga babae? Bakit may mga babae sa mga... Doon sa may punong kaimito? Hindi. Mga multo. Maraming mga multo. Ah! Tulong! Tulong! Ah! Multo! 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 Ah! Ah! Multo! Ah! Panaginip. Ah! Ah! Bakit ako nanaginip ng ganon? Tungkol sa palayan na to. Teka, yung punong kaimito sa may gilid ng palayan. Doon ko rin nakita yung mga multo. Ano kayang pinapahiwatig ng panaginip na yan? Tsaka, sino yung babaeng yan? Matangkad. Napakapayat. Nakita na yata ako. Hindi! Lolo Kulas? Ano pa bang ginagawa mo rito? Dumadami na ang mga tao roon kina Tio Delphin mo. Maya lang ay magsisimula na ang kainan. Ayoko po rin eh. Alam niyo namang hindi ako mahilig sa mga matataong lugar. Tsaka, isa pa ayoko rin talaga kay Tio Delphin. Ay, naiintindihan kita po. Kahit ako ay hindi ko rin gusto ang pagiging babaero ng tiyuhin mo. Pero kasi, nandito na tayo. Malayo ang binyahin natin mula Samar. Wala na tayong pamasahe pa uwi. Wala rin tayong dadatnan doon kung ang sakahan natin ay sinira na ng bagyo. Naintindihan ko naman yun, Lolo. Hindi niyo lang po talaga ako mapipilit na maging malapit sa taong yun. Kahit pa sabihing pamangkin niyo yun. At pinsan siya ni tatay, pakiramdam ko hindi ako ligtas dun eh. Hindi mo naman kailangan maging malapit sa kanya. Ang akin lang, makisama lang tayo. Nandito tayo sa lugar nila eh. Basta, pag may ginawang kalokohan sa'yo, ako mismo makakalaban niya. Salamat, Polo. Sige na, tara na rin sa bahay. At, teka ho, Lolo Kulas. Alam niyo kasi, nanaginip ako ng kakaiba ngayon lang. Kakaiba? Opo, naglalakad daw ko rito sa palayan lang din sa mga pilapil. Pero kakaiba yung paligid. Masyadong madilim. Yung dilim niya parang may usok na nakapalibot sa akin. Tapos, dyan sa punong kaimito na yan, maraming mga multo dyan. Yun yung nasa panaginip ko. Siguro mga higit sa 5 silang lahat. Multo eh, bakit naman magkakamulto rito? Hindi ko nga rin alam eh. Oo, alam ko naman na bungang isip lang yun eh, pero kinilabutan talaga ako eh. Isa pa ho, may nakita akong... Ha? Sana yung babaeng yun? Ang bilis naman yata niyang nawala. Ano bang tinitignan mo dyan? Wala ho, lo. Namamalik mata lang siguro ako. Magtatanong po ako, kayo ba ay nakaranas na ng matinding karma? Tipo ng karma na idinulot ng napakalaking kasalanan o kalokohan sa ibang tao? Siguro ay i-comment nyo na lang po yan dahil tungkol po dyan ang ikikwento ko sa inyo. Kumusta po sa inyo si Tio Pangil? Itago nyo na lang ako sa pangalang MJ. 24 years old na dalaga po ako. Tubong Samar. Itong ibabahagi kong kwento sa inyo ay tungkol po sa karanasan ng Lola Wendy ko. Dekada 70 pa lang po nito at nasa 20 anyos pa lang siya. Sinalanta ng bagyo ang kanilang sakahan dito sa Samar noon. Kaya naman naisip ng kanyang lolo Kulas na lumuwas sila pa Negros. Baka sakaling makahingi man lang ng tulong sa pamangkin ni Lolo Kulas na si Delphin. Subalit taliwas sa kanilang inaasahan ng kanilang aanihin. Doon po kasi ay kinaharap nila ang isang malagim na lihim ng lupain ni Delphin at ang isang bangungot na hatid ng isang aswang. Sisimulan ko po ang kwento 2 araw matapos nilang dumating ng Negros. Pista po noon sa baryo ni Tio Delphin.
Wendy, saan ka ba kasi galing? Kanina ka pa namin hinahanap. Kakain na ho. Naglibot-libot lang po sa may palayan, Tio Delphine. Di ba sabi ko naman sa'yo, kahit Kuya Delphi na lang, lakas makatanda ng tiyo eh. Sige ho, Kuya Delphine. Ikaw, Teo Kulas, kuha ka na rin ha. Pwede rin po kayong sumali sa inuman mamaya pagkatapos. O siya, sige. Basta, konti lang ang akin ha. Alam mo naman na medyo mabilis ako malasan ngayon. Ayos lang yan, Teo. Ang mahalaga, masaya tayo. Teka, sino yun? Sino tinitingnan mo, Delphin? Yung babae, tingnan mo. Ha, saan ba dyan? Yan po, oh. Yung nakabistidang dilaw. Yung maganda at mahaba ang buhok. Kumakain sa may tabi ng halamanan. Ay nako, Delphin, tigil-tigilan mo yung pagkababaero mo, ha? Balita ko may kasintahan ka na. Tiyo naman, wala pa po akong kasintahan. Hindi ko po ugali ang magpakapos. Nilulubos-lubos ko ang buhay binata. Teka nga po sandali. Manang Ason, May kailangan kayo, Sir Delphine? kilala niyo po ba yung nakadilaw na babae sa may tabi ng halamanan? Ay opo, Sir. Siya po yung naikwento ko sa inyo na si Adela. Ang pinakabunso sa mga kapinsanan ko. Balak po niyang magtrabaho sa malapit na bayan. Inimbitahan ko na lang din na dumaan ngayong pista rito. Manang Ason naman, ba't hindi niyo agad sinabing may napakaganda pala kayong pinsan? Ipakikilala ko naman po sana siya sa inyo. Kaso po marami pa kayong inaasikaso kanina. Kaya naisip kong mamaya na lang. Ngayon na, Manang. Sabihin niyo lumapit siya rito. Pwede siya maupo rito sa mesa namin. O may bakanting upuan naman dyan sa harapan ko. Sige po, Sir. Ano ba kasing binabalak mo, Delphin, ha? Basta manood lang kayo, Tio Kulas. Sir Jupiter, ang totoo ay kinikilabutan na noong mga oras na yon ng dalagang si Wendy. Hindi kasi talaga niya malunok ang pagiging babaero ng kanyang Tio Delphine. Lahat na lang ng matipuhan nito ay tinititigan nito ng makahulugan na animoy hinuhubaran. Maski nga si Wendy mismo na sariling pamangkin ay hindi rin nakaligtas sa ganong tingin ng lalaki nang una silang magkita. Napalingon si Wendy sa babaeng nakadilaw. Natanaw niyang palapit na ito sa kinaroroonan nilang mesa. Nakayuko habang naglalakad. Bit-bit nito ang isang mangkok na may natira pang fruit salad. Nakita ni Wendy na may kagandahan nga po ang nasabing babae at balingkinita ng pangangatawan, Sir Jupiter. Siguro ay mga nasa 25 anyos na ito. Napailing si Wendy dahil baka anong gawin ng kanyang tiyuhin sa dalagang bisita. Heto na po siya, Sir. Siya po si Adela, pinsan ko. Magandang araw po. Ano pong kailangan ninyo sa akin? Wala naman. Gusto lang sana kitang makilala. Maupo ka. O kabaya. Salamat po, Sir. Adela ang pangalan mo, hindi ba? Ako nga pala si Delphine. Ako ang may-ari ng bahay na to at ako ang amo nitong si Manang Ason. Opo, Sir. Ako po si Adela. Kaya ganda naman talaga ng pangalan mo, no? Nga pala, bakit fruit salad lang ang nasa mangkok mo? Marami pang ulam doon, ah. Hindi na po, Sir. Ayos na po ako rito. Oh, siya. Dito ka muna, Adela, ha? Marami pa akong aasikasuhin eh. Pansin ni Wendy na hindi komportable si Adela sa kanilang mesa. Pirmi lang itong nakatingin sa mesa at pinagkikiskis ang mga daliri. Pero pilit pa rin itong kinakausap ni Tio Delphine. Ramdam ni Wendy na sumasabay lang sa usapan ng bisitang dalaga dahil ayaw nitong maging bastos sa may-ari ng bahay. Nagpatuloy sa pagkain si Wendy. Hindi niya maiwasang marinig ang pinag-uusapan ng babae at ng kanyang tiyuhin. Gaano mo ba katagal balak manatili rito? Aalis na rin po ako bukas sa Puntang Bayan, Sir. Hindi ba balak mo magtrabaho ron? Saka tutuloy niya?
Uupan na po ako ng kwarto roon. Tapos doon na ako mamamalagi habang nagtatrabaho. Mapapagastos ka lang yan sa binabalak mo. Ganito, hindi naman ganun kalayo ang bayan mula rito. Baka gusto mong dito ko na lang tumuloy sa bahay ko. Tingin mo. Naku, nakakahiya naman po. Huwag na lang siguro. Ito naman, ano ko ba? Huwag ka na mahiya. Kasama mo naman si Manang Ason eh. Sige na, huwag ka na mag-alala. Hindi naman ako nangangagat. Hindi po napapayag ni Tio Delphine ang dalaga na doon na tumuloy sa malaking bahay. Ramdam na ramdam ni Wendy ang pagkailang ng babae. Maya't maya pa nga itong tumitingin sa pinsan niyang si Manang Ason. Pagkatapos makipag-usap ay agad na nga itong umalis sa salo-salo. Pumasok ito sa malaking bahay diretso sa kwarto ni Manang Ason. Doon ito nanatili sa buong araw. Bukas pa nga kasi ito dapat aalis para pumunta ng bayan. Ano ba naman to? Nakakainis. Di pa rin ako makatulog ng maayos. Ilang araw na kami rito ni Lolo Kulas eh. Namamahay pa rin ba ako? Ay, naku ko. Makalabas na nga muna. Apo, saan ka ba nagpunta? Gabing-gabi na. Magpapahangin lang po ako ng konti, Lo. Di kasi ako makatulog eh. Ay, basta huwag ka lalayo ha. Gabi matapos ang handaan, hindi makatulog ng maayos ang dalagang si Wendy, kaya naman naisip muna niyang lumabas upang magpaantok. Tahimik na ang buong bahay bagamat hindi pa tapos linisin ang iilang kalat, lalo na ang mga bote ng alak. Masama talaga yung kutob ko rito sa bahay. Napakabigat ng hangin. Pakiramdam ko may kung ano tinatago talaga si Tio Delphine dito eh. May tao ba sa labas? Si Manang Ason ba yun? Sino kaya yun? Lalo akong kinakabahan, nakakainis. Kumabog ang dibdib ni Wendy nang makarinig ng mga yabag sa bakuran. Mabilis niyang hinablot ang isang walang lamang bote ng serbesa pagkatapos ay sumilip siya sa bintana ng sala. Yung babae sa may kaimito kanina. Siya na naman. Ano bang ginagawa niya dyan? Ba't ba siya nakatingin dito sa bahay? Pagsilip niya sa bintana ay agad nakuha ng isang babae ang kanyang pansin. Naroroon po ito nakatayo sa bungad ng manipis na kakahuyan na nasa likod ng malaking bahay. Medyo madilim po roon, Sir Jupiter. Pero sigurado si Wendy na yun din mismo ang babae sa ilalim ng punong kaimito. Ang payat ngunit napakatangkad na babae. Nasisinagan ito ng liwanag ng kalahating buwan kaya naman tinitigan pa ito ng maigi ni Wendy. Sa nakikita niya ay nasa 25 o 30 anyos na po ito. Gabalikat ang kulay tansong buhok, medyo kulubot ang balat. Medyo lubog ang kulay kapeng mga matang dilat na dilat. Lubog din ang magkabilang pisngi dahil sa pagkapayat. Ano kaya talagang ginagawa niya dito? Kilala kaya ni Tito Delphine yan? Nakikita niya ako. Natigilan si Wendy nang mapansin niyang nakatitig na sa kanya ang babae. Ramdam na niya noon ang panlalamig ng kanyang kalamnan, lalo na nang makatitigan pa niya ang mga mata nito. Pakiramdam niya ay may gusto itong sabihin sa kanya. Kita niyang lunod sa pagkabahala at lungkot ang kulay kape ng mga matang yun. Bahala na, hindi naman siguro niya ako sasaktan. Kakausapin ko na lang. Hindi kasi talaga ako mapalagay. Nang hindi na makatiis ay lumabas si Wendy sa pinto ng sala. Sandali siyang napahinto nang salubungin siya ng napakalamig na hangin ng hating gabi. Ngayon pa man ay nilakasan pa rin niya ang loob. Tumuloy siya sa bakuran at lumakad papuntang likod bahay. Subalit
hindi na niya makita ang babaeng payat. Nasaan na naman yung babaeng yun na wala ulit? Nandito lang siya eh. Imposible namang mawala siya ng ganong kabilis. May tao. Si Tio Delphine? Oh, Wendy, ba't nasa labas ka pa? May lagpas sa ating gabi na. Nagpapahinga lang po ako dito, Tio Delphine. Hindi ko kasi ako makatulog eh. Lalong kumabog ang dibdib ni Wendy nang makita ang lasing na tiyuhin. Naglalakad ito mula sa kakahuyan. Napakadungis ng damit, lalo na sa bandang harap ng t-shirt at sa may tuhod ng pantalon. Kapansin-pansin ding may itak na nakasukbit sa bewang nito. At talaga, sinabi ko na nga ang Kuya Delphine na lang eh. Magpapahangin ka ba kamo? Gusto mo sabahan kita eh. Di dun tayo, maglakad-lakad tayo ng konti. Nako, hindi na ho. Pabalik na rin ho ako sa loob. Halika na, mamaya ka na pumasok. Tio! Papasok na ho ako. Hinatok na rin ho ako eh. Diyan ako kayo. Tarantang kumaripas si Wendy papasok ng bahay at nagtuloy-tuloy sa tinutuluyan nilang kwarto. Nagkandado siya ng pinto, sumampa sa kama at agad sinubsob ang mukha sa unan. Tanaw niya sa kabilang papag ang kanyang lolo na napakahimbing ng tulog. Nakakainis na tong bahay na to. Ayoko na talaga dito. May mali talaga dito eh. Ang problema, hindi naman kami agad makaalis ni Lolo. Wala na kaming pamasahe pa uwi tapos siguradong wala kaming dadat ng ani doon. Ay, pala na nga. Hindi nakatulog ng maayos si Wendy noong gabing yun. Hindi kasi mawala sa isip niya ang tungkol sa kanyang tiyuhin at sa babaeng payat. Lingid sa kanyang kaalaman, may katuturan pala ang kutob niyang yun. Mang Kulas! Wendy! Pasensya na po. Pero kailangan ko ng tulong. Wendy! Mang Kulas! Ano ba nangyayari? Pasikat pa lang yung araw ah. Mukhang may nangyaring hindi maganda. Pagbuksan mo, Wendy. Mang Kulas! Wendy! Tulungan niyo po ako! Ang pinsan ko nawawala! Ano? Tuluyang nagising ang diwa ni Wendy. Taranta niyang pinagbuksan si Manang Ason at bumungad sa kanya umiyak na kasambahay sa labas ng pinto. Agad din namang sumunod sa kanya si Lolo Kulas. Manang Ason, ano pong nangyari kay Ate Adela? Hindi ko alam, Wendy. Basta lumabas yun kagabi para umihi eh. Tapos, hindi na nakabalik. Diyos ko, saan kaya napunta yon? Ba sinubukan mo na bang hanapin? Opo, Mang Kulas. Tinignan ko na sa bakuran at sa may kakahuyan pero wala po talaga eh. Hindi ko na alam kung saan ko pa siya hahanapin. Hindi ko kaya umalis na papuntang bayan, Manang? Nasa kwarto pa naman ang mga gamit niya. Isa pa, hindi naman yun umaalis nang hindi nagsasabi. O siya, tara, mamaya na mag-usap. Hanapin natin si Adela. O may hina rin tayo ng tulong sa iba. Una sana nilang hihingan ng tulong ang Tio Delphine ni Wendy kaso tulog na tulog pa ito dahil malamang sa pagod at kalasingan. Kaya naman minabuti nilang sila na lang mismo ang maghahanap at hihingi ng saklolo sa iba pang mga taga-baryo. Si Wendy ay doon lumusot sa may kusina. Lalabas sana siya sa may likod bahay subalit nakita niya ang isang itak na nakasabit sa likod ng pinto. Ito ba yung itak na bitbit ni Tio Delphine kagabi? Bakit may konting bahid ng dugo? Kinukutoban ako pero hindi naman siguro. Babaero si Tio pero hindi naman na maghahagawang manakit ng tao.
Tumuloy sa likod bahay si Wendy at dumiretso sa may kakahuyan. Doon ay nagkatagpo sila ulit ng kanyang lolo Kulas at nakapagdesisyon silang humiwalay sa iba pang mga tumulong sa paghahanap. Sinubukan nilang tawagin ang nawawalang dalaga habang ginagalugad ang isang bahagi ng kakahuyan. Doon banda sa kung saan huling nakita ni Wendy ang babaeng payat, subalit sadyang hindi nila mahagilap si Adela. Ate Adela? Ate, nandiyan ka ba? Ate Adela? Ate, kanina ka pa namin hinahanap. Ate! Ate Adela! Saan kaya nagpunta si Ate Adela? Hindi naman siguro yan lalayo ng ganito. Basta ituloy lang natin ang paggalugad sa bahaging ito. Manalangin na rin tayong sana mahanap siya ng iba. Kung hindi man tayo ang makatsamba. Kinakabahan ho ako eh. May nakita pa naman akong kakaibang babae banda rito kagabi. Kakaibang babae. Natanaw ko habang nasa loob ako ng bahay eh. Hindi ko nga ho alam kung sino yun. Basta medyo matangkad tapos napakapayat. Para siyang nagmamasid sa paligid tapos bigla na lang nawala. Hindi ko nga ho alam paano siya naglaho ng ganun-ganun na lang eh. Biglang naglaho. Parang imposible naman yata yung sinasabi mo, Apo. Kahit nga po ako nagtaka rin talaga eh. Ha? Lo, tingnan niyo yun. Ha? Ang ano? Dun ho, sa may damuhan. Ano ba kasi? Hayop! Patay na hayop! Nilapitan ng maglolo ang nakitang patay na hayop, Sir Jupiter. Isa po itong maliit pang kabayo. Nakasubsob sa damuhan at naglalawa ang dugo mula sa ilalim ng katawan. Kapansin-pansin ding may kakaiba sa balat nito, Sir Jupiter. Naglalagas ang maraming kumpul ng balahibo, tila ba nabubulok ang balat at laman. Nagnananak tapos inaalihan ng iba't ibang mga insekto. May mga langaw, putakte at kahit mga uod. Nang usisain pa nilang lalo ay napansin nilang may napakalaking butas ito sa may sikmura, sa mismong bahagi kung nasaan ang atay. Diyos ko, ano ba nangyari sa kabayong to? Bakit siya namatay sa ganitong paraan at bakit napakarami niyang insekto sa katawan? Hindi pwede to. Malakas ang hinala ko na aswang ang may kagagawa nito, Apo. Ano ho? Aswang? Lolo naman eh. Paano namang makakapatay ng kabayo yung isang aswang? Hindi naman po totoo yung mga halimaw na yun. Totoo ang mga aswang, hindi. Naririyan lang sila sa paligid. Nag-aabang ng matsatsyempohan para makapambiktima. At mukhang hindi lang ordinaryong aswang ito. Kung sino man siya ay may kakayahan siyang lagyan ng sumpa ang kanyang biktima. Sumpa? Yang mga insekto at matinding pagkabulok na kabayo, hindi lang simple pinatay yang kawawang hayop na yan, Apo. Kailangan nating balaan ang ibang mga taga-baryo tungkol dito. Hindi ho kaya. Aswang yung nakita kong babae kagabi. Hindi natin yan masisiguro ngayon. Meron malaki ang posibilidad na siya ngayon mismo ang pumapatay sa mga hayop dito. Dito mo ba siya natanaw, banda? Teka, Lolo, sandali. Tingnan niyo yung mga nasa may binti ng kabayo. Ano yan? Tsinelas? Lo, hindi ako pwede magkamali. Tsinelas yan ni Ate Adela. Wala nang paglagyan sa kilabot ng maglolo nang makita ang tsinelas ng hinahanap na dalaga. Nadadaganan nga po ito ng isa sa mga binti ng kabayo at nakababad na rin sa dugo ng hayop. Paano naman kaya napunta rito ang tsinelas ni Adela? Sana lang talaga. Kung aswang man yung pumatay dito sa kabayo, hindi na nabiktima si ate. Diyos ko naman. Halika na. Balitaan na natin ang iba tungkol sa nakita natin.
Mabilis na tumalilis ang maglolo papunta sa iba pang mga taga-baryo at dahil sa nakitang bangkay ng kabayo ay sumidhi ang kilabot na bumalot sa buong lugar. Hindi na nila maisantabi ang posibilidad na baka aswang ang dumukot sa nawawalang dalaga. Halos isang oras pa at napadpad na ang maglolo kasama si Manang Ason palapit sa may palayan. Malayo pa lang po ay napahinto na si Wendy ng matanawang sakahan. Bigla na lang po kasing dumilim ang nakikita niyang paligid. Dilim na parang nababalot ng usok ang buong sakahan, parehong-pareho sa nakita niya sa kanyang bangungot nang minsang makatulog sa gilid ng palayan. Subalit nang kusutin niya ang kanyang mga mata ay naging pangkaraniwan na ulit ang natatanaw ng kanyang paningin. Ano ba yun? Namamalikmata na naman ba ako? Wendy, may problema ba? Ay ba't parang namumutla ka ata? Baka pagod ka na. Hindi ko alam eh. Parang namamalikmata yata ako. Pagkakita ko dun sa palayan, parang nakita ko yung bangungot ko kahapon. Bigla na lang dumilim yung paligid. Manang Ason, may nababalitaan ho ba kayo tungkol dito sa palayan na to? Wala naman. Bago pa lang naman kasi akong kasambahay ni Sir Delphine. Mga wala pang 3 buwan. Bakit mo ba naitanong? Ano ba kasing nakita mo rito sa palayan ha, Neng Wendy? Masama ho kasi talaga yung kutob ko rito eh. Pakiramdam ko may kung anong mapanganib dito. Tara na ho, doon na tayo sa may puno ng kaimito. Nilapitan pa po nila ang palayan. Patindi ng patindi ang masamang kutob ni Wendy. Ilang lakad pa ay natanaw na ng dalaga ang puno ng kaimito. Doon ay tuluyang nanlamig ang kanyang kalamnan. Pakiramdam niya ay may nagmamasid sa kanila mula roon mismo sa puno. Hanggang sa lalo nga po silang nagimbal nang makalapit sa punong yun. Teka, may dugo sa bandang paanan ng puno. At yung kaparis ng tsinelas ni Ate Adela. Yan nga yun. Kaparas nga ito na nakita ninyo kanina. Diyos ko, ano na bang nangyari sa pinsan ko? Dahil sa nakita ay sinuyod pa ng mga naghahanap ang bandang gilid na yon ng palayan. Tinignan naman ni Wendy ang puno ng kaimito mula taas hanggang baba. Hindi pa rin talaga mawala ang panlalamig ng kanyang kalamnan at matinding pagkabog ng kanyang dibdib. Sinuri niya ang dugo na nasa paanan ng puno. Nakabahid yon sa isa sa mga nakausling ugat. Hindi niya matukoy kung dugo ba yon ng nakita nilang kabayo o hindi, subalit napansin niyang mukhang bagong bungkal ang bandang yon ng lupa. Kung titignan ay mukha ay yung hinukay tapos tinabunan. Ilang minuto pa po ay nahanap na nga ng mga taga-baryo ang nawawalang dalaga. Nakaupo siya sa may halamanan, madungis ang damit at nakatulala. Diyos ko naman, Adela. Anong ginagawa mo rito? Ba't ba hindi ka na nakabalik kagabi? Pinag-alala mo ako ng husto. Nag-alala ka? Sino ka ba? Adela naman eh. Huwag ka nga magbiro ng ganyan. Mawalang galang na humanang Ason pero wala ho bang kapansanan sa isip ang pinsan nyo? Hindi ako baliw. Wala naman siyang problema sa isip eh. Maayos nga natin siya kausap kahapon, di ba? Hindi ko talaga alam kung ano nangyari. Mas mabuti siguro kung dali na muna natin siya sa bahay. Alatang wala na talaga siya sa sarili. Baka kailangan niya na magpahinga. Taranta nilang dinala si Adela pabalik sa malaking bahay at doon ay unti-unti pang naging mas komplikado ang mga bagay-bagay. Maupo ka muna rito ha, Adela. Kukuha lang ako ng damit mo. Bantayan mo muna siya, Wendy. Magpapainit lang ako ng tubig. Sige, Holo. Anong nangyayari dito? Bakit ganyan ang ayos na Adela?
Nawala po kasi siya kagabi, sir. Lumabas lang po para umihi kaso hindi na po nakabalik. Tapos kanina lang po, nakita namin ganyan na siya doon sa may gilid ng palayan. Hindi nakalagpas sa paningin ni Wendy ang kakaibang reaksyon ng kanyang tiyuhin nang makita si Adela. Bigla na lang po kasi itong namutla at napahakbang paatras. Animoy nakakita ng multo. Sir, pasensya na po talaga. Hindi muna ako makakakilos dito sa bahay ngayong umaga. Asikasuhin ko lang po itong pinsan ko. Ayos lang. Mauna na ako. Anong problema nun? Parang nakakita ng multo. Mamaya na ho natin isipin, Lo. Asikasuhin muna natin tong si Ate Adela. Naging magulo ang araw na yon para sa baryo bagamat nahanap na si Adela ay hindi naman humupa ang bulong-bulungan tungkol sa aswang. Pumatay nga ito ng kabayo tapos hindi pa sigurado kung ito rin ba ang dahilan ng pagkasira ng isip ng dalagang dayo. Gumulong ang maghapon nang hindi talaga kumikibo si Adela, Sir Jupiter. Pirmi lang itong nakaupo at tulala. Subalit nang sumapit ang hapunan ay bigla na lang nagbago ang ihip ng hangin. Andito na kami. Sakto po yung dating nyo. Kakain na ho. Luto na ho yung tinolang manok. Tara na. Naku, mukhang masarap yan na po ba't ang dami naman yata ang langaw dito ngayon? Pasensya na po, Mang Kulas. Pero kahit kami ay kanina pa nagtataka dyan. Halos buong araw nang may maraming langaw sa buong bahay ngayon. Mamaya na ako kakain. Magpapahinga na muna ako. Ano bang problema ni Tio Delphine? Kanina pa siya mukhang balisa eh. Ikaw naman, Adela, kumain ka na. Lalamig na yung sabaw. Hindi ako kakain. Pero Adela, wala ka pang kinakain buong araw. Magkakasakit ka niyan. Oo nga po ate. Kahit konti lang. Malamnan man lang yung sikmura nyo. Hahatiran ko ng pagkain si Sir Delphine. Teka Adela, gusto pa raw magpahinga ni Sir eh. Tsaka, bakit mo siya hahatiran ng hapunan doon? Ayaw ni Sir ng pinakikialaman ng pasya niya. Kung ayaw niya munang kumain, sundin na lang natin yun. Hahatiran ko siya. Pero Adela, hahatiran ko siya sabi. Ang hina makaintindi. Nagulantang sina Wendy, Lolo Kulas at Manang Ason sa inasal ni Adela. Hindi nila akalaing manininghal ito para lang masunod ng gusto. Kaya naman hindi na nila ito naawat. Kumuha talaga siya ng mangkok at nilamnan ng tinolang manok tsaka binitbit sa ikalawang palapag ng bahay. Doon sa may kwarto ni Tio Delphine. Pansin na pansin ni Wendy na may kakaiba sa dalaga. Hindi lang sa pamimilit nitong hatdan ng pagkain si Tio Delphine kundi pati sa kakaiba nitong tingin. Noong paalis na kasi ng kusina ang babae ay sandali silang nagkatitigan ni Wendy. Agad ay kumabog ang dibdib ni Wendy nang mapansing pamilyar ang mga matang yon. Hindi matumbok ng dalaga kung saan niya unang nakita ang mga matang yon. Basta hindi raw pangkaraniwang ganon ang itsura ng mga mata ni Adela. Nandidilat at bilog na bilog. Hindi ko naiintindihan na nangyayari sa pinsan ko. Buong araw siyang tulala at walang kibo. Tapos ngayon biglang ganon. Hindi kaya nagkausap sina Adela at Delphine kagabi. Kasi hindi naman sila ganun magkausap kahapon. Yun na yung kumain tayo. Tapos nagkulong na si Adela na maghapon sa kwarto mo. Sa totoo lang lumay, pinagtataka pa ako eh. Kagabi ko kasi, nung nagpaangin ako, nakasalubong ko rin si Tio Delphine. Lasing siya, tapos napakadungis ng damit niya. Para siyang gumulong sa lupa. Teka, padugis baka mo. Ganun din ang itsura ni Adela na matagpuan natin. Ano ba gusto mo sabihin, Apo? Posibleng tama nga ho yung sinasabi niyo. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit wala na sa sarili si ate nang makita natin? Tsaka magkaiwala yung mga tsinelas niya. Wala talagang ibang makakapagpaliwanag dito kundi si Adela mismo eh. Pero
Ayaw naman niya magsalita. Huwag ko kayo mag-alala, Manang. Susubukan natin siyang kausapin pagkabalik niya rito sa baba. Ang kaso hindi po agad bumaba si Adela. Natapos na lang na maghapunan sina Wendy, Lolo Kulas at Manang Ason ay hindi pa rin bumabalik ang babae. Pupuntahan ko na lang po sila, Lola o Manang. Sisilipin ko lang kung ano nang nangyayari sa taas. Basta hindi maganda ang kutob ko. Kilalang babaero at hayok sa laman niyang si Delphin. Dapat talaga pinatigil natin si Adela kanina. Diyos ko, sana'y ayos lang ang pinsan ko. Pumanhik nga po si Wendy papunta sa ikalawang palapag ng bahay. Sa itaas pa lang ng hagdan ay nanlalamig na ang kanyang kalamnan. Nanuyo ang kanyang lalamunan nang makalapit siya sa kwarto ni Tio Delphine. Sinubukan niya ang siradora pero nakalak ito. Kinuha niyang kumpul ng mga susi para sa buong bahay. Nang mapihit na niyang siradora ay di niya napigil na mapalunok ng laway. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto at napamaang siya sa nakita sa loob. Ano ginagawa ng dalawang yan? Hindi pwede to. Hindi ka dapat dito. Umaayaw ka pa? Gusto mo naman to, di ba? Gusto mo naman to ng pagkalalaki mong hayok sa laman, di ba? Gusto mo to, Delphine. Gusto mo to. Magpakasasa ka sa katawan ko. Magpakasasa kang gago ka. Halos masuka si Wendy sa nakita. Nahuli niya sa aktong gumagawa ng milagro ang dalawa. Kapwa hubot-hubad at parehong balot na balot ng mga likidong hindi na niya masabi kung ano. Umaalingasaw ang napakasangsang na amoy mula sa kanila. Amoy bulok na bangkay. Idagdag pang napakaraming kumpul-kumpul na mga insektong kumukumot sa dalawa. May mga lumilipad at may mga gumagapang. May nakita pa si Wendy na pumapasok sa bunganga, tenga, mata at sa kung saan pang bahagi ng kanilang katawan. Kaya naman alam ni Wendy na may mali talaga sa nangyayari. Hindi lang simpleng pagniniig ng dalawang tao ang kanyang nasasaksihan, kundi may kung ano pang hindi niya matukoy. Ano bang kademonyohan yung nakita ko? Ano bang meron kay Ate Adela? Hindi na talaga tama to. Kailangan kong sabihan agad si na Lolo. Teka, anong meron doon sa kakawian? Hindi, mga babae. Ano ginagawa nila? Pababa na sana si Wendy nang mapadako ang tingin niya sa isang bintana sa may pasilyo. Ang bintana pong yun ay nakaharap sa kakahuyang nasa may likod bahay. Agad siyang natigilan nang matanaw ang iilang kababaihang nakahalo sa kakahuyan. Iba-iba po ang kani-kanilang mga suot, bagamat pare-pareho silang madudungis, madilim ang kanilang kinatatayuan. Kaya hindi sila maaninag ng maayos ni Wendy. Gayon pa man ay kita niyang nakatitig ang mga ito sa malaking bahay. Mga multo. Anong kailangan nila rito? Tulong! Tulong, hindi ako makakilos! Saklolo! Tulong! Lolo Kulas! Napansin na lang ni Wendy na hindi na niya maigalaw ang sariling katawan, maski ang kanyang ulo ay hindi niya mailingon upang maialis ang tingin sa mga babaeng multo. Ramdam na ramdam niya ang titig ng mga ito mula sa dilim. Ilang sandali pa nakita na lang niyang gumagapang ang kakaiba at madilim na usok mula rin sa kakahuyan. Unti-unti itong lumalapit sa malaking bahay. Naramdaman din niya ang mangilan-ngilang mga insektong dumadapo at gumagapang sa sarili niyang balat. Ano ba kasing meron sa usok na to? Hindi ako makagalaw. Tulong! Saklolo!
nangyayari sa akin? Tulong! Tulong! Ah! Namalayan na lang ni Wendy na nakapalibot na sa kanyang madilim na usok at noon ay nagulantang ang dalaga nang makitang nasa mismong harap na ng bintana ang mga babaeng multo. Nakuha ang pansin niya ng isa sa mga multong yun. Dilaw na bestida ang suot nito. Kaya naman, tinitigan niya ng maigi ang mukha nito kahit nanginginig na siya sa kilabot. Sir Jupiter, tumodo ang hilakbot sa kalooban ni Wendy nang mapagtantong si Adela ang kanyang nakikita. Tulong! Wendy, tulungan mo ako! Tulungan mo kami! Ate Adela? Paano? Bakit? Tulong! Tulong, Lolo Kulas! Lolo Kulas, tulungan niyo ako! Tulong! Saklalo! Wendy, ano bang nangyayari sa'yo? Lolo Kulas! Anong? Nakita ka ni Adela kagabi. Wala kang malay sa may pasilyo. Ano bang nangyayari sa'yo ron? Si Ate Adela? Oo, pababa na siya nung makita ka niya. Lolo, hindi po ganun yung nangyari. May nakita ho ako kagabi. May ginagawa sina Adela at Tio Delphine. Diyos ko po! Sir Delphine! Ano nangyari sa inyo? Ano nangyari? Ba't sumigaw si Manang Ason? Teka, pupuntahan ko. Kasama ho ako. Dali-daling lumabas ng tinutuluyan nilang kwarto ang maglolo. Dumiretso sila sa may kwarto ni Tio Delphine. Doon ay nadatnan nilang nakamaang ang bunganga ni Manang Ason habang nakatayo sa harap ng bukas na pinto. Agad sumilip sina Wendy at Lolo Kulas sa loob at sila man din ay nagulantang sa nakita. Tulungan niyo ako. Hindi ko na kaya. Tulong! Diyos ko, nakakadiri! Anak ka ng pati! Anong nangyari kay Delphine? Bakit siya dinudumog ng mga insekto? Hindi ko alam. Basta, pagbukas ko sa pinto niya, ganyan lang nadatnan ko. Hindi manguya ng isip ni Wendy ang nakikita. Dinudumog ng laksa-laksang mga insekto ang kanyang tiyuhin. May langaw, putakte, lamok, ipis at kahit alupihan. Kitang-kita rin nila sa punit-punit na damit ng lalaki na naglalabas-masok ang mga insekto sa kanyang balat. Dumadaan sa mga butas at sugat na naglalawa sa nana at dugo. Hindi ko na kaya. Tulungan niyo ako, Tio. Tio Kulas. Saklolo. Tulong. Kailangan natin makahanap ng albularyo agad-agad. Mamamatay si Delphine kapag hinayaan lang amang natin to. Albularyo po, Lo? Malinaw na kulam o barang ito, Apo. Kung sino man ang may gawa nito, sigurado akong may malalim siyang galit sa tiyuhin mo. Ano pong nangyayari rito? Ate Ason, bakit ka napasigaw? Ikaw? Umamin ka. Anong ginawa mo kay Tio Delphine? Ha? Ginawa ko? Ano bang ginawa ko? Maang-maangan ka pa? Nakita ko yung ginawa niyo kagabi. Gumawa kayo ng himala ni Tio Delphine. May kababalagan kang ginawa sa kanya. Neng, Wendy. Apo, ano bang sinasabi mo? Hindi yung ordinaryong babae yan, Lo. Kung kinulam man si Tio Delphine, sigurado kung may kinalaman siya. Dire-diretsyong lumabas ng malaking bahay si Wendy. Ang balak niya noon ay magtanong-tanong sa mga taga-baryo kung saan may malapit na albularyo, subalit hindi pa man siya gaanong nakakalayo ay may natanaw na siyang kumpulan ng mga tao. Lumapit siya roon at naging balsa nang malamang may napatay na namang hayop. Alagang baboy ng isa sa mga taga-baryo. Kung paanong natagpuan ng kabayo sa kakahuyan ay ganoon din ang sinapit ng baboy na yun. Bulok ang katawan ng baboy kung titingnan. Dinudumog ng mga insekto.
Pare-pareho sa dinanas ni Tio Delphine ngayon. Teka, di kaya... Si Ate Adela talaga ang aswang na pumapatay sa mga hayop. Si Tio Delphine yung pinupuntirya ng biktimang tao. Ay, Diyos ko, kailangan ko na talaga makahanap ng albularyo. Kumausap ng iilang mga taga roon si Wendy Sir Jupiter. Nalaman niyang may mga nagsipagtawag na rin pala ng mga albularyo. Subalit sa kamilang mga sityo, baryo o bayan pa magmumula ang mga ito. Ayaw niyang maghintay ng walang ginagawa, kaya naman lumakad siya palabas ng baryo. Hindi niya sigurado kung saan siya papunta, hanggang sa umabot na ng mahigit 2 oras ang kanyang paglalakad. Nakarating siya sa paanan ng isang bundok na may malapit na batis. Pagod na ako. Ay, ilang oras na ba ako naglalakad? Inom na akong tubig. Sana talaga mahanap ko na yung pakay ko bago pa matuluyan si Tio Delphine. Sabihin na natin ngayon ako sa kanya. Pero chewin ko pa rin yun eh. Isa pa kailangan kong malaman kung ano ba talagang meron kay Ate Adela. Bakit kamukha niya yung nakita kong multo? Magandang umaga sa'yo, Ineng. Magandang umaga rin ho, Lola. May kailangan ho ba kayo sa akin? Naggulat si Wendy nang bigla na lang may lumapit sa kanyang isang matandang babae. Pangkaraniwang asul na bestida lang po ang suot nito at may balabal sa balikat. Mahaba ang puting buhok na nakalugay tapos medyo nakakuba na ang likod. Nakikita ko may malaking pasaning bumabagabag sa'yo. Halata ko sa mga mata mo. Hala ho ito. Huwag niyo na ho akong alalahanin. Pero magtatanong ho ako sa inyo. May kilala ho ba kayong albularyo sa malapit? May problema sa amin eh. Ineng, lumapit ako sa'yo dahil alam kong may pinagdaraanan kang hindi pangkaraniwang problema. Kitang-kita kong pinapalibutan ka ng napakadilim na suliranin. Ano ho bang gusto niyong sabihin? Tinatakot niyo naman ako, Lola eh. Kita kong pumapalibot sa'yo ang kung anong lagim. Mukhang isang makapangyarihang uri ng nilalang. Paano niyo nalaman? Isa akong albularya kaya hindi ka makapaglihim ng basta sa akin. Natigilan si Wendy sa narinig. Muli niyang pinasadahan ang kubang matanda. Ayaw niyang magtiwala na lang basta. Baka kasi masamang loob pala ang kanyang kaharap. Subalit wala siyang maramdamang anumang masamang kutob sa matanda. Sa halip ay napakagaan ng kanyang loob dito. Sumama ka sa akin. Diyan sa kubo ko. Malapit lang yun, doon tayo mag-usap. Sige ho, Lola. Concha. Concha ang pangalan ko. Sumunod si Wendy kay Lola Concha. Binaybay nila ang gilid ng batis hanggang sa may marating sa ng isang lumang kubo. Pinupo ng matanda ang dalaga sa isang kawayang upuan sa bakuran. Pagkatapos ay pumasok ito sa loob. Pagbalik ay may dala na siyang isang puting mangkok na may lamang tubig, kutsara, isang kandila at isang posporo. Nilapag niya ang mga iyon sa mesang nasa harap ng kinauupuan ni Wendy. Lola Concha, ano pong gagawin niyo? Pagtatawas, gagamit ako ng ritual para alamin ang nangyayari sa'yo. Bumali ng konting tipak ng kandila ang matanda pagkatapos sinindihan niya ang natitira, tsaka itinirik sa mesa. Ang nakuhang tipak naman ay nilagay niya sa kutsara tsaka pinainitan sa apoy. Ngayon, Wendy Ineng, ikwento mo lahat. Lahat-lahat ng naranasan mo. Lahat ng maisip o maramdaman mo, sabihin mo sa akin. Huwag kang mahihiya. Huwag kang mag-aalinlangan. Sabihin mo lahat. Tungkol po kasi ito sa chewin ko. Noon din po ay unti-unting ikinwento ni Wendy ang lahat kay Lola Concha. Nagsimula siya sa kakaiba niyang bangungot, ang nakakapagtakang nangyari kay Adela,
ang mga hayop na pinatay ng hinihinalang aswang at ang pagdami ng mga insekto. Lahat ay isinalaysay niya. Sinigurado niyang wala siyang makakalimutang mahalagang detalye. Lola, sadyang napakabigat ng hinaharap mong problema. Malakas na kalaban ang nilalang na yon. Ano bang ibig mong sabihin? Ito. Hinayaan ng matandang kuba na dumaloy ang nalusaw na kandila sa tubig sa mangkok. Napamaang si Wendy sa nakita, Sir Jupiter. Ang lusaw po kasi ay may binuo na isang imahe. Itsura ng isang babaeng napakapayat at nandidilat ang mga mata. Hindi ito maaari. Hindi ako pwedeng magkamali. Siya ho yan, Lola. Siya yung nakita ko sa kakahuyan. Tama ang hinala ng lolo mo, Ineng. Aswang ang kalaban nyo. Isang aswang na may kakayahang mambarang. Ramdam ko rin ang matinding galit niya sa tiyuhin nyo. Anong galit? Bakit siya galit sa tiyuhin ko? Hindi ko pa masabi. Kailangan nating puntahan ang sinasabing puno ng kaimito na napanaginipan mo. Gusto kong makita ng harapan ng puno. Pero kailangan natin ng tulong ng kahit isang tao man lang bago lapitan yon. Tulong? Mahina ng katawan ko, Wendy. Kailangan nating makasiguro. Matapos silang mag-usap, painanyayahan ng matanda na mananghalian muna si Wendy. Pagkatapos kumain ay doon na sila lumakad pabalik sa baryo. Bitbit ng matandang kuba ang isang maliit na sakong may lamang mga bote ng langis. Dumiretso sila sa palayan ni Tio Delfin. Sakto namang nakasalubong nila roon si Lolo Kulas. Suot nito ang kanyang buring sombrero at may nakasakbit ding bolo sa kanyang bewang. Diyos ko naman, Wendy. Kanina ka pa namin hinahanap. Saan ka ba kasi nagpunta at sino itong kasama mo? Siya ho si Lola Concha, Lolo Kulas. Albularya ho siya. Albularya ba ka mo? Mabuti naman at nakahanap ka. Matutulungan niya ba si Delphin? Hindi muna ako mangangako. Ang akin lang, uusisahin ko muna yung mga bagay. Titingnan ko yung magagawa ko. Sabi po ni Lola kanina, puntahan daw muna natin yung puno ng kaimito, yung nasa may gilid ng palayan. Nabanggit ko kasi sa kanya dun yung una kong nakita na babaeng multo sa panaginip ko. Sige, kung yan ang kailangan gawin ay sasamahan ko kayo. Lumakad ang tatlo papunta sa puno ng kaimito. Sa totoo lang ay kabado na po noon si Wendy. Hindi niya alam kung magagawa ba niyang harapin ang nasabing puno. Natatakot na baka kung ano na naman ang makita niya roon. Hindi nga po siya nagkamali. Hindi pa man kasi sila nakakalapit ay tuluyan na namang tumodo ang kaba ni Wendy. Napadako ang tingin niya sa puno. Nakita na naman niyang biglang dumilim ang paligid. Pumalibot sa kanya ang napakadilim na usok. Ay, ito na naman. Nag-iiba na naman yung paningin ko sa paligid. Sina Lolo Kulas. Nawala. Nasaan na sila? Lolo? Lolo Kulas? Lola Concha? Nasaan ho kayo? Bakit pa bigla silang nawala? Nagpalinga-linga si Wendy sa madilim na paligid. Wala siyang ibang maaninag kundi ang itim na usok at ang puno ng kaimito. Sinubukan ng talikuran ang puno at tumakbo, subalit nakakapagtakang palagi siyang bumabalik sa daan papunta roon. Ano ba nangyayari? Pinagalaruan na yata ako. Diyos ko, tulungan niyo ako. Huwag niyo ako pababayaan. Ayun na naman sila. Ilang sandali pa ay natanaw na naman ni Wendy ang mga babaeng multo sa ilalim ng punong kaimito. Natatakot siya, pero inasahan na niya ang tanawing yun kaya hindi na siya gaanong nagulat. Tumitig pa siya ng maigi roon at nakitang kasama nga ng mga multong yun
si Adela. Wendy, tulungan mo ako. Tulungan mo kami. Ano ba kasing may tutulong ko sa inyo? Saka ano na bang nangyayari, ate? Alam kong hindi ko yung nasa bahay. Alam kong may mali sa isang yun. Sabihin mo naman sa akin kung ano. Tulungan mo kami, Wendy. Tulungan mo kami. Ano ba kasing... Wendy, naririnig mo ba ako? Wendy! Wendy! Lola Concha, Nadagdagan ng pagtataka ng dalaga nang marinig niya ang boses ng kubang albularya subalit hindi niya ito makita. Kahit anong lingon pa ang gawin niya. Lola, naririnig ko kayo. Nasaan ho kayo? Bakit po ba? Nandito ako sa kadiliman. Tibayan mo ang sarili mo, Wendy. Alam ko nakikita mo dahil nakikita ko rin ang pangitaing yan. Umikit ka, manalangin, tsaka tayo magpatuloy. Opo, Lola. Susubukan ko. Sinunod ni Wendy ang sinabi ng matanda. Pinikit niya ang mga mata at nanalangin. Isang kredo, isang ama namin, 3 aba Ginoong Maria at isang Gloria. Pagkatapos ay muli siyang dumilat. Noon ay nakita niyang sariling nakahiga sa isa sa mga pilapil. Nakatunghay sa kanyang 2 kasamang matatanda. Lola Concha? Lola Kulas? Nakatulog ba ako ulit? Nilamon ka ng pangitain, Wendy. Nilamon ka ng bangungot. Anong pangitain ba ang nakita mo, Apo? Ganun pa rin, Lolo. May mga babaeng multo sa ilalim ng punong kainito at nakita kong kasama nila si Ate Adela. Humihingi sila ng tulong eh. Humihingi sila ng saklolo. Eh ang kaso hindi ko naman alam kung paano eh. Nakahanda ka na ba, Ineng? Opo, Lola. Handa na ako. Pero ano ba gagawin? Lumapit tayo sa puno. Tutulungan muna natin ang mga multong naririyan. Muling lumakad ang 3, Sir Jupiter. Nang makatayo na sila sa harap ng puno ng kaimito ay naramdaman ni Wendy na hindi lang sila ang naroroon. May mga nagmamasid sa kanilang hindi niya nakikita. Pamilyar sa kanya ang pakiramdam na yun. Pareho sa naramdaman niya nang titigan siya ng mga babaeng multo bago siya himatayin. Kulas, maaari mo bang hukayin ang bahaging ito ng lupa? Hukayin? Bakit naman? May mga mahahanap tayo sa ilalim. Ang una nandun sa 2 talampakan lang. Yung sunod mas malalim pa. Ano bang mahahanap natin dito? Lolo, gawin na lang ho natin. Sa palagay ko naman andyan yung sagot sa lahat ng to eh. Sinunod ni na Lolo Kulas at Wendy ang albularyang kuba. Inukay nga po nila ang lupa sa may paanan ng punong kaimito. Gamit lang nila ang kanilang mga kamay at ang bolo ni Lolo Kulas. Sa bawat lupang inaalis nila ay patindi ng patindi ang kaba ni Wendy. Hanggang sa tuluyan na nga siyang nanlamig nang may matagpuan silang katawan ng babae sa ilalim ng lupa. Ano to? Babae! Katawan ng babae! Lo, tingnan niyo maigi. Si Ate Adela yan. Si Ate Adela! Paano nandito siya sa ilalim ng lupa? Sino yung nasa bahay? Andun pa yung pagkaalis ko kanina. Hindi na yun ang nakilala ninyong Adela. Yun ang aswang Kulas. Gumagamit siya malamang ng sabulag para linlangin ang paningin nyo. Sa halip na ang kanyang totoong anyo, itsura ni Adela ang nakikita nyo. Ang totoo ay ilang araw ng patay ang dalagang dayo. Bukod sa kanya, may ilan pang mga babaeng nakalibing dito. At sa nakikita ko, lahat sila pinagsamantalahan bago paslangin at ilibing. Wisit, ibig sabihin ba nito may mga biktima ni Tio Delphine tong mga nandito? Talaga bang ganun siya kasahol? Lumalabas na ganun nga, Apo. At malamang ay may nabiktima si Delphine na may kaugnayan sa aswang. Ano na pong gagawin natin? Naghahanap lang naman pala ng hustisya yung aswang eh.
Sa palagay ko, karma na ni Tio Delphine yung nangyari. Hindi ganun kasimple yun, Ineng. Ramdam kong napakalalim ng sumpang inilatag niya. Hindi lang ito tungkol sa tiyuhin mo, kundi sa buong baryo. Ramdam kong tumatago sa mga taga rito ang galit niya. Dapat mapigilan natin siya. Paano naman natin gagawin yun, Concha? May ilan akong paraan, Kulas. Kailangan nating maghanda ng mga pangontra laban sa barang at paswang. Anong mga pangontra ho? Una, itong dalakong langis. Mahapdi ito para sa mga aswang. Ipapahid natin ito sa bolo ninyo. Gagawa rin tayo ng pinatulis na kawayan na papahiran din ito. Lason kasi yan para sa mga aswang yung kawayan. Ako nang bahala. Ako na magpuputol at magpapatulis ng mga kawayan. Para sigurado, manguha na rin tayo ng mga sanga ng balete. Nakakapanghina kasi yan para sa mga aswang. Yung usok niya na mula sa sinusunog na kahoy ng balete. Ano naman pong pangontra sa barang, Lola? Luya at tanglad, manguha rin tayo nun. Nakinig sina Wendy at Lolo Kulas sa mga sinabi ni Lola Concha. Naghanda sila ng angkop na mga pangontra at mga sandatang panlaban sa aswang. Gamit ang bolo ni Lolo Kulas ay pumutol sila ng iilang kawayan tsaka pinatulis ang mga ito. Naganap din sila ng puno ng balete at pumutol ng marami-raming sanga mula roon. Pinahiran ng kubang albularya ng pangontrang langis ang bolo at mga kawayan tsaka dinasalan. Pagkatapos ay lumakad na sila papunta sa malaking bahay. Nanguha rin sila ng marami-raming tanglad at luya habang nasa daan. Palubog na po ang araw nang makalapit sila sa bakuran. Mas dumadami pa ang mga insekto. Umaabot na rin sila rito sa bakuran. Napakabigat. Napakadilim. Hindi talaga basta-basta ang aswang na nasa loob ng bahay. Susundin ba natin yung plano, Lola Concha? Magsisiga tayo dito sa likod bahay? Oo, manatili tayong alerto. Kung sakali mang lusubin tayo. Sa nakikita ko naman hindi dapat mamatay ang tiyuhin mo. Po, bakit naman ho? Ramdam kong siyang kinakapitan ng sumpa. Pag namatay siya may mangyayaring hindi maganda. Teka po, Lolo, tingnan niyo ron. Si Manang Ason. Ano nang gagawin natin riyan? Natanaw ni Wendy ang kasambahay. Nakaupo yun sa tabi ng bakod at nanginginig-nginig, halatang nasindak sa kung anuman. Manang Ason, ano ginagawa niyo rito? Halimaw. May halimaw sa loob. Halimaw si Adela. Hindi na siya ang pinsan ko. Pinapahirapan niya si Sir Delphine. Papatayin niya si Sir. Manang, kumilos na tayo. Tumatakbo ang oras. Hindi dapat mamatay ang tiyuhin mo. Dapat mapigil natin ang balak ng halimaw. Opo, Lola Concha. Gustong-gusto nang sabihin ni Wendy kay Manang Ason ang lahat noon, Sir Jupiter, subalit wala na silang oras para magpaliwanag. Kaya naman sa hudyat ni Manang Ason ay kumilos na ang maglolo. Naglagay sila ng tumpok ng mga tuyong dahon sa may likod ng bahay. Hinaluan nila ang mga iyon ng marami-rami ring kahoy na balete. Nilagay rin nila pati ang iilang tanglad at luyang kinuha nila. Sisindihan na po ba natin? Papatakan ko muna ng langis at dadasalan para sigurado. Anong ginagawa niyo dyan? Lagot! Nakita na niya tayo! Natigilan sina Wendy nang may magsalita sa bintana sa ikalawang palapag. Lumingon doon ang dalaga at napamaang siya nang makitang nakadungaw ang babaeng payat, ang mismong babaeng nakita niya sa kakahuyan. Nakatitig ang nandidilat nitong mata sa kanila. Kita rin niyang pinapalibutan ito ng iba't ibang mga insektong animoy sumusunod sa kanya. Nanlamig si Wendy at napatiim ang kanyang mga bagang. Napadiin din ang hawak niya sa bitbit na mga kawayang pinatulis.
baryong to! At sino ka para utusan ako? Hindi! Hindi ako aalis hanggat hindi ko napapahirapan ang hustong delfin na to. Hindi sapat na mamatay lamang siya. Kailangan niya magdusa at mamatay sa pinakamasahol na paraan. At hindi ako makukontento roon. Pahihirapan ko ang buong baryong ito. Ano ba kasing kasalanan sa'yo ni Tio? At bakit damo yung buong baryo? Kita mo na? Nakikialam ka kahit wala ka namang alam. Wala kang alam. Wala kayong alam kung gaano kasahol ang taong ito at ang kanyang mga kabaryo. Mga wala kayong alam. Ah! Wendy! Mag-iingat ka! Nagulat na lamang si Wendy nang biglang lumundag ang payat na babae mula sa bintana. Sa isang iglap ay napunta ito sa harapan ng dalaga, tsaka siya biglang hinablot at dinagit papasok sa bahay. Kinumbabawan ng halimaw si Wendy, nabitiwan ng dalaga ang hawak niyang mga kawayan. Wendy! Apo ko! Hina! Bitawan mo ako! Halimaw ka! Bitiwan mo ako! Ako pa talaga ang halimaw ngayon? Naghahanap lang ako ng hustisya, Wendy. Gusto ko lang bigyan ng hustisya nangyari sa kapatid ko. At hindi ko hahayaang sirain ninyo ang mga balak ko. Mamamatay ang lahat ng haharang sa akin. Hindi mo ako mapapatay. Buwisit ka! Nang makatsyempo ay hinablot ni Wendy ang isa sa mga nalaglag na kawayan. Agad-agad ay isinaksak niya yon sa tagiliran ng babaeng payat kaya ito napaalis mula sa pagkakakumbabaw sa kanya. Mabilis na pinilit ni Wendy na kabangon. Hawak pa rin niya ang pinatulis na kawayan. Dinig niyang umungol sa sakit ang babae kaya naman napalingon sa roon. Sir Jupiter, nagulantang si Wendy nang makitang namumula na ang mga mata nito. Kapansin-pansin ding tumalim ang kanyang mga ngipin at kuko. Lintik kang babae ka? Talagang ginagalit mo ko? Pagsisisihan mong pagkalaban mo sa akin. Sino nandyan? Tulungan niyo ako! Saklolo! Si Tio Delphine. Konti na lang. Konti na lang at mamamatay na ang kutong lupang yan. At kapag nangyari yon, kakalat ang sumpa sa buong baryo. Mamamatay ang lahat ng mga nanatiling tahimik sa katarantaduhan ng baboy na yan. Hindi ko na kaya. Tulungan niyo na ako! Tulong! Tulong! Ah! Kailangan kong puntahan si Tio Delphine. Hindi mo siya mapupuntahan. Diyos ko. Tatakbo na sana si Wendy papunta sa kwarto ng kanyang tiyuhin nang muli siyang harangan ng aswang. Inambahan siya nito ng kalmot. Mabuti na lang at agad siyang nakaiwas. Bagamat tinamaan ang bandang laylayan ng kanyang buhok. Tinapangan ni Wendy ang kanyang sarili. Inambahan niya rin ng saksak ng kawayan ng karap, subalit nakalundag ito paatras. Gayunpaman ay nakita roon ni Wendy ang takot ng aswang na matamaan ng pinatulis na kawayan, kaya naman magkakasunod na unday pa ang ginawa niyang pukul sa halimaw. Iwas lang din ng iwas ang kalaban, lumulundag palikod o umiilag patagilid. Nakakapikon na yung kawayang laruan mo. Hindi mo ako mapapatay. Ikaw ang tatapusin ko dahil wala na sa lugar yung paghiganti mo. Nakakainis ka na. Diyos ko. Ano yung sabi mo? Papatayin mo ko? Paano mo gagawin yon? Gayong wala na sa'yong munting sandata mo. Bitiwan mo ako! Hayop ka! Magpaalam ka na, Wendy. Tapos ka. Hindi. Ano to? Anong usap to? Mga pangahas! Napansin ng dalaga ang sinasabing usok ng aswang. Iba po ito sa madilim na usok na nagmumula sa palayan. Masakit po ito sa matatilong, subalit may kahalong amoy ng tanglad at luya.
Nagtaka na lamang si Wendy nang bigla siyang iwan ng aswang. Walang ano-ano ay bigla itong kumaripas palabas ng bintana sa mismong bintanang nakaharap sa likod bahay. Nag-alala ang dalaga dahil naroroon sina Lolo Kulas kaya naman mabilis siyang bumangon, tumakbo sa pasilyo at dumungaw sa bintana. Mga walang hiya kayo! Mga hayop! Pagpapayaran niyo itong ginawa niyo sa akin! Magbabayad kayo! Ang aswang nasusunog. Naiintindihan namin ang kagustuhan mo, gumante. Pero kahit saan mo tingnan, mali itong paraan mo. Bakit ako ang mali? Ha? Tahimik kaming namumuhay ng kapatid ko. Ni hindi kami nananakit ng mga tao. Kaya bakit? Bakit ako ngayon ang maligayong gumaganti lang ako? Dahil wala sa hulog ang paghihiganti mo. Ayos lang sana kung si Delphine lang mismo ang pinuntirya mo. Ang kaso, ngayon nilalagay mo sa alanganin ng buong baryo. Wala kayong karapatan para husgahan ako. Wala! Tuloy-tuloy na nilamon ng apoy ang babaeng payat, Sir Jupiter. Pilit itong nagpupumiglas ngunit kapansin-pansing nang hihina na ito ng gusto. Hula ni Wendy ay epekto na yun ng usok na nagmumula sa sinusunog na kahoy ng balete. Hindi pwede to. Hindi. Wendy, bilisan mo! Puntahan mo yung tsuhin mo. Ipagpapatuloy ko ang ritual. Opo, Lola. Pupunta na ako doon. Nilukob ng usok ang buong bahay. Usok na nagmumula sa sinusunog na pinaghalong mga tuyong dahon, kahoy ng balete, tanglad at luya. Masakit ang usok na yon sa mata, ilong, lalamunan at kahit sa balat, pero tiniis yun ni Wendy. Lumakad siya papunta sa kwarto ng tiyuhin. Sa bawat hakbang ay may natatapakan siyang mga insektong napatay ng usok. Pumasok siya sa silid at nadatnan niya roon ng tiyuhing hindi na maiguhit ang itsura ng buong katawan. Daig pa nito ang bulok na bangkay. Puno ng butas-butas ang balat tsaka balot sa nana at dugo. Tulungan mo ako, Wendy. Pagod na ako. Ayoko na. Alam niyo, Tiyo, dapat nga lang sa inyo yan eh. Karma niyo yan. Ang dami niyong binastos at inabusong mga babae. Pati si Ate Adela, dinali mo. Patawarin niyo ako. Hindi na mauulit. Hindi na ako uulit. Ayoko pang mamatay. At patawad. Nakakasok akong tao. Pwede ka lang talagang sanang hayaang mamatay. Yun ang gagawin namin eh. Kaso hindi. May dilubyong mangyayari kapag namatay ka. Kumuha ng luya si Wendy mula sa kanyang bulsa. Isinubo niya iyon sa kanyang tiyuhin pagkatapos maiangat niyang ialis ang mga patay na insekto sa katawan ng lalaki bago niya pinahira ng langis ang balat nito. Napaka-update. Tama na, Wendy. Ayoko na! Kailangan mong tiisin yan, Tio Delphine. Yan ay kung gusto mo pang mabuhay. Tama na. Hindi ko na kaya. Masyado nang ma-update. Masyado. Hindi nagtagal ay hinimatay na nga si Tio Delphine. Ipinagpatuloy lang ni Wendy ang kanyang ginagawa hanggang sa sumunod na sa kwartong yun sina Lolo Kulas, Manang Ason at ang albularya. Unti-unti na ring humupa ang mahapding usok. Wala, Concha, ano na pong gagawin natin ngayon? Kailangan nating panatilihing buhay itong si Delphine sa loob ng 3 araw para masiguro nating hindi kakalat ang iniwang sumpa ng aswang. Kung mamamatay siya o hindi pagkatapos nun, hindi ko na masasabi. Kapalaran na lang ang magdidikta nun. Aalis muna ako. Ibabalita ko sa mga taga-baryo ang lahat.
Hihingi na rin ako ng tulong sa paghukay ng mga bangkay doon sa puno ng Kaimito. Kailangan nilang mailibing ito ng maayos. Mang Kulhas, Aling Concha, totoo po ba yun? Wala na talaga ang pinsan ko. Pasensya na, Aswang, pero yun ang katotohanan. Pinatay nitong si Delphine ang pinsan mo at ang mukha ng pinsan mo ang ginamit ng aswang para pasukin ang bahay na to. Hindi, Adela. Napakasama mo, Delphine. Napakasama mo. Yun nga po ang nangyari, Sir Jupiter. Ginawa ni Lola Concha ang lahat upang manatiling buhay si Tio Delphine hanggat maaari. Subalit, sadyang napakatindi na ng pinsala ng katawan nito. Tuluyan din itong pumanaw makalipas ang 1 linggo. Pagkatapos ng lahat ay sinunog ng mga taga-baryo ang malaking bahay ni Tio Delphine. Ang lupain naman ito ay binenta ng maglolo sa mga taga roon. Malaking bahagi sa kinita ng lupa ay ibinigay ni Lolo Kulas sa mga babaeng na biktima ng kanyang pamangkin. Pagkatapos ay umuwi na sila ni Wendy dito sa Samar. Simula po noon ay naging payapa naman na ang buhay ni na Lola Wendy. Wala na silang aswang na nakasalubong sa kanilang buhay. Gayunpaman ay hindi nila malilimutan ang malagim na karanasang yun. Nagpapaalala sa kanilang manatiling maging mabuti sa lahat ng pagkakataon. Hindi kasi natin alam, baka tamaan tayo ng malagim na karma dahil sa mga mali nating gawi. Hanggang dito na lang po itong kwento ko, Sir Jupiter. Marami pong salamat.